Unboxing po, cordless drill. Cordless. Hammer drill. Okay. Ito na siya. Tama ba? Yeah! Oh lala. May kasama pa siyang manual. May manual. Uy! Lagas na yung ano. Bigat din ah. Premium din. Ang bigat. Ito. May mga drill pa siyang kasama. Maglag sa kanyang end. Screwdriver. Flat Philip. Drill. 2 battery. 88 volts. And ito with charger. Ito pa yung kanyang sa pang battery. Alright, nice. Okay na ito. Check na natin. Ganda. Kalak pa. Ganda. Alright. Isa naman. Lakas ng ilaw. Uy. May low and may high. Good. Nice. Perfect.